Ano daw ang pagkakaiba ng Islam sa Kristyanismo? Sa Islam, walang hierarchy. Kasi sa Kristyanismo, may hierarchy sila. 'Di ba? Pag madre, sila lang ang may karapatan na magsuot ng hijab. At pag Santo Papa, sila lang ang may karapatan na magdasal na nakatira pa. So, sa Islam, walang hierarchy. Lahat ay pantay-pantay. Pangalawa, sa Islam, walang 10% at walang abuloy. Yung magano ng basket sa simbahan, walang ganun sa Islam. At wala ring 10%. Kung may abuloy man, saan naman namin ibibigay yung abuloy? 'Di ba? Wala naman kaming mga obispo o Santo Papa. Wala rin kaming mga reverend pastor o mga malalaking kasi walang hierarchy sa Islam. So, wala rin kaming bibigyan ng abuloy. Kung magbibigay man kami, diretso sa tao na nangangailangan. Kami mismo, yung mga Muslim mismo, nagbibigay sa taong nangangailangan. Hindi na kailangan dumaan pa sa simbahan namin. Diba? Sa Islam, ang kaisahan ng Diyos ay dalisay. So pag sinabing dalisay, nag-iisa lang talaga ang Diyos. Walang anak, walang apo, walang Diyos Espiritu. Nag-iisa lang. Ang tagapaglikha ay walang katulad. Yun. Sa Islam, walang kumpisal. Direkta ang mga Muslim na humihingi ng tawad sa Diyos. So hindi na kailangan na dumaan sa pare o sa pastor. Wala nang kumpisal-kumpisal. Diretso na humihingi ng tawad sa Diyos ang sino mang Muslim na may pagkakasala. Sa Islam, walang bayad sa patay, walang bayad sa kasal, at lalong walang binyag sa Islam. Ayon sa Islam, ang lahat ng sanggol ay sinilang sa kanilang natural na paniniwala sa Diyos. Kaya wala nang binyag sa Islam. At ang mga Muslim ay sumusunod sa lahat ng propeta na ipinadala ng Diyos, kagaya ni Propeta Abraham, Propeta Moses, Propeta David, Solomon, Jesus, Propeta Muhammad. Sumakanila nawa ang kapayapaan at pagpapala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahat kami ay sumusunod sa mga propeta na ipinadala ng Diyos. Kaya ang mga Muslim ay nagpapatuli kasi si Jesus ay nagpatuli ayon mismo sa Biblia. Kaya nga kami ay nagpapasting dahil si Abraham, si Aaron, si Moses, si Noah, si Jesus at lahat ng mga propeta ay nagpasting. At ang lahat ng mga propeta ay nagdarasal lang nakatira pa. Kagaya ni Jesus, ni Aaron, ni Moses, ni Abraham, ni Solomon, ni David. Kahit sa Biblia ay mababasa ito. Kaya kaming mga Muslim ay nagdarasal lang nakatira pa. Ang mga Muslim na lalaki ay pinapayagan na mag-asawa ng higit sa isa. Pinapayagan lamang at hindi inutos. Dahil ang mga propeta mismo na modelo ng sangkatauhan ay nag-asawa ng higit sa isa. Tulad ni Abraham, Moses, Solomon, David at marami pang iba. Sa Islam ay walang mayaman at walang mahirap pagdating sa bahay-sambahan. Pantay-pantay ang lahat. Hindi porkit hari ka ay nasa harap ka. Hindi porkit mahirap ka ay nasa likod ka. Pwede kayong magkatabi sa masjid. Dahil pagdating sa bahay-sambahan, ang lahat ay pantay-pantay sa paningin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At marami pang ibang kaibahan. Ngunit hanggang dito lang ang ating video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.